Yun naman, liwala lamot. Welcome to my vlog mga kaprobinsya. Mag-harvest kami ng similya. Si Gugok. Yan. Huwag mo masyado indicate sa lupa, sa putik. Baliktad kasi, tapos hindi ganyan. Ganyo. Pero kung may sarili. Bata ang kapambasya naman ang tapo. Ito. Wala. Matiga. Mabigat dyan, bay, mabigat. Pahinga ka muna dyan. Ano yun? Mabigat pa, hindi na. Di mo kabunag! Magbahwas ka. Tagalog kayo para maintindihan sila. Huwag mo muna ilahin, bay! Okay. Tambay ka muna dyan. Hintay mo si Balot pagdating doon, Pag nila doon niyarap. Oh. Huwag mo iharap doon. Doon kay Datoy, doon mo parap. Yan. Ganyan mga kalukor. Sayo ka muna. Gusto mo kagad matapos eh. Yan, dahan-dahan lang. Para hindi mabigla. Oh, hindi ka. Pasyang bating. Kapi ba yung mayaman na mo? Binayaran ka sa kuya buyay. Ha? Binayaran ka mo. Tapos kasunanan sa katusod yan. Kamera. Eh, hindi ka ba yung si Kamot? Oh, hi kamo Hi mga guys, kamo. Rang? Mabilis si animal, ba namin eh. Lagi mo gano, bay. Ano, paano mo muna si Datoy? Pwede. Wala. Nung... Bay, bay. May manok doon ay. Napula, namatay. Wala, namatay. Nalis larat ito lo tay. Nalis laratan. Eh. Ano sabi si Gilet? Ha? On. On. Melarang ka kan. Mantel sabay. Man, ganda may bike kabaysan tayo. Ano mo bating ah? Uy, masilim ka di man ay. Paano na niyo? Gar ka bay, mag-steady mo na bay. Dandahan ka lang dyan. Tignan mo. Tignan, sino yan ay? Si Quintan. Si Mariano mo.
Malapit na kami mga kaprobinsya. Yung bata talagang masipag. Ay, kamo. Hi. Huwag kang kalimutan manood sa YouTube channel namin. Mga kaprobinsya. Mga Walang sakit umuod. sakto maong nyo. Hila. Hila lang. Tingnan mo yung mga bike natin doon. Baka isasakay sa tricycle. May unan ilugan ang mga ML ito magbale. Pati may syakoy. Antay. Pangis. Isa ka yun na dandwa. Kita mo yung tango. Mga kaprobinsya. Huwag yung kalimutan na manood yung YouTube channel namin. Mga kaprobinsya. Boying Pasilyaw. Maraming salamat sa mga nanonood sa video namin. Ano? Taga saan ka, boy? Distansa. Isansa ka? May ayuda ka na? Ano ba? Alam mo. Tignan mo sa labas. Basya ka. May sponsor sa atin. Bibigyan ka ng ayuda. Ito wala lang magulang to. Kapatid na lang mga kaprobinsya. Kawawang bata to eh. Siya lang nagbubuhay sa kapatid niya, dalawa. Ilang taon ka na ba? Ha? Ilang taon ka na? O, 12 daw. Sana matulungan natin siya. Kasi wala nang nanay, wala nang tatay. Kahit konting ayuda nyo lang. Damit, bigas, grocery. Anong masasabi mo, boy? Salamat. Anong pangalan mo totoo ba? RJ. RJ. Apelyido mo? Reyes. RJ Reyes. Huwag niyo kalimutan yung mga nanonood sa atin. Yung mga sponsor natin. Sponsor natin to bata na to. Oh. Kawawa naman. Wala nang magulang eh. Tulungan natin siya. Yun, hayaan nyo na yung si Bay. Maraming pera yun. Sige, maaari ng pukok. Wala isdahan dito eh. Okay, malapit na kami. Kunting ano na lang. Ang init. Talagang ganyan ang buhay. Oh! Akala bibira ba? Hindi ka muna. Iyan mo muna sila ito mano doon sa dulo. Yaya mo dyan, Emil. Biram. Uy, bira niya. Wala, isa ka mo manay. Mga may dya. Mumulag so maliit yung ano mo, balot. Yung net mo. Kaya tabibili tayo kung may bigay yung sponsor. Tsaka bangka. Sige, ila. Konting tigis lang. Mga kaprobinsya ha, yung kalimutan bata na to ha. Tulungan natin siya. Malalim dito. Malalim? Hindi ka pa nga ano, nagpas eh. Lalim na. Kita ka pa nga eh. Yung lalim, hindi ka na makita. Yun ang malalim. Bali, tabumbay na naman to. Ang bawas na na. Oh, basyalatan. Tapos umating, kain eh.
Tagal mo, Mel. Yan, tas mo. Para hindi sila makalabas. Dapo mo trapot. Bateng agad ni. Ati lak bay. Oh. Ya, bye, bisa mo. Yan mo, bye. Yung tali ba? Tandaan lang, bye. Baka malalim pala dito. Ano, boy? Pagod ka na? Di pa, kaya pa. Yan. Kulang. Ikaw, boy? Pagod ka na? Saan? Doon, sa gitna. Sa gitna. Tanga-tanga ni Mang. Yung trim. Nakikinig ko na doon. Yan, madami, nahuli. Atay, nakapaway. Diyan ka, boy, pam. Saka. Oh, pram. Bay, nilay. Nabagbag na yan. Datay nga puram. Taas mo, yung mo. Yan, itaas mo. Tanggalin mo yung tali, boy. Inawakan mo pa yung tali. Hindi. Dito ka, 5 hilahin mo. Sa gitna. Yan, hilahin mo yan. Oh, alagar ka. Oh, okay. Okay. Ini. Oh, angat. Kalay. Mga tapo ni. Burang na tayo. Pateng. Ay. Oh, yun na. Batiga, batiga. At angat mo. Tanda. Wala, bunti. Dami. Hi, kamu. Hi, mga kaprobinsya, kamu ah. Tayo mo to na kinyay. Kinong ping. Ay kinong. Oo, laki. Okay, kamo. Plapla. Ay, ginawakan mo to ba ano? Hindi na ako. Iwan. Ano? Durang tongteng. Sarang to ipos ya buto ka. Yung video hindi. Ipos mo. Sa Facebook. Ipos mo dyan. Hindi sa Facebook. Tatundam sa tuloy mo na ano eh. Oh, di po na. Tanto. Ha? Pinaray. Ay ay. Ya. Ay, nga po balo. Baka mga kinta. Wala yan eh. Pose. Ito ko na bateng. Para maturay. Kurang kalawan. Nunungon to man. Tinitingnan niya yung malaking urang eh. Yung hipon eh. Mau, palaka. Jalan niya, singgir layay. Salamat sa panonood mga kaprobinsya. Isa singgara.